Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo! Welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng yung pinakatatagong sikreto. Last night, ang caller natin ay nag-share sa atin ng kanyang top secret na siya ay pumapatol sa bakla for money. Ngayong gabi, ano naman kaya ang maririnig nating top secret ng ating kabisyo? Meron na po tayong caller on the line. Hello, magandang gabi sa'yo! Hi po, magandang gabi, DJ Rocky. Good evening to you. Pwedeng malaman kung anong pwede naming itawag sa iyo? Dani po, D-A-N-I. Ano po, ulit? Dani. Danny? Yes po. D-A-N-I. Danny. Okay, Danny na lalaki. Ay, babae. Danny girl. Yes po. Okay, so Danny girl, ilan taon ka na? 34 po. 34 years old si Danny girl. Sang lupalop ka naman galing, Danny girl. Sa Kaita po. Kainta. Uy, alam mo, ang dami talagang mga taga Rizal naming caller. Hindi ko sure kung ang lakas-lakas ang signal namin dyan sa lab radio sa Rizal. Pero sobrang dami naming top secret sharer na nagmumula dyan. But anyway, Oo po. Danny girl, di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang top secret mo? Naging kakakbody ko po yung asawa ng best friend ko. Naging kafubo mo ang asawa ng best friend mo. Mm-mm. Oh. Paano nangyari na naging kafubo mo ang asawa ng best friend mo? Pwede mo bang sabihin sa amin, ikwento sa amin, paano at bakit? Actually po, DJ Rocky, nauna kong nakilala yung guy way back 2019 pa. So, ang part kasi ng lalaki sa akin is binata siya. And then, may in-invite na ako sa bahay niya nung nagkakilala na kami, ganyan. And then sabi niya sa akin, meron siyang pinsan daw na nakatira sa bahay nila. Kapapanganak lang, ganyan. Mhm. So ako naman, ang ginawa ko, syempre, bilang okay naman kami ni Guy, ganyan. Tapos may pagkakaintindihan kami. Pumunta ako sa bahay nila, ganyan. Nakilala ko yung sabi niya sa akin na pinsan na. And then, nung matagal-tagal na, naging kaibigan ko tong si babae. So, naging siya yung best friend ko. Actually, DJ Rocky, yung kwento na to is masyadong twisted. Kasi nga, ang nangyari is, naging best friend ko si girl, pinasok ko siya dun sa work natin, ganyan. Kasi nga, ang nasa isip ko, single mom siya. Plus, pinsan siya nung guy na Yung una mo guy. naging kaibigan. Yes Pero po. may something na sa Actually, inyo yung nung guy- time na yon. Yes po, yung guy talaga, ang front niya is talagang nagkakalala kami sa dating app. And then, may nangyayari, syempre, nag-dating kami or naging kami. And then yun, unti-unti kong nalaman nung nandun na siya sa workplace ko na siya pala at yung lalaki na yun, hindi pala sila magpinsan. Live-in partner sila. So, Oh, parang- si pinsan nyo na Opo. live-in partner, pakilala nung lalaki, pinsan niya, pero hindi pala live-in partners pala sila in real life. So, po, Oh my live-in partners gosh. po pala sila. Ah? Bale, ang nangyari po, pagpunta ko dun sa bahay, nakita ko na, syempre si Guy Moreno. Moreno naman yung isa niyang pinsan. And then dun si girl, maputi siya. Yung bata, sabi ko, ay,
okay, siguro kasi magpipinsan sila, malakas yung dugo ng lalaki kaya ganito yung balat ng bata. Sabi ko, may parang mali, sabi ko ganyan. Pero continue pa rin, tinulungan ko si girl, ganyan, punta-punta. Up until, sabi sa akin yung boss ko, sabi niya, may sakit daw si ganito, si girl. Tignan mo nga kung sino yung pwede mong kontakin. Di sabi ko, meron ako nung number ng pinsan. Kaso nga lang, hindi ko alam if siya yung best na contact person para sa kanya. Sino po ba yung nakalagay dyan? Yan boss, sabi kong ganun. Tapos yun, nagkalkal sila ng files para makontak siya. Ang nakalagay sa files niya is live-in partner. And then yung name ng guy. So, doon mo nalaman. Yes, opo. Tapos, kinonfront ko rin naman si lalaki. Pero ano na to, DJ Happy, mga 3 months na to or 4 months na may mga ganap kami, ganyan. Nagkikita kami ganito. Nagde-date, and then may nangyayari. Pero And then yung ayun. live-in partner niya na girl, si cousin, na cousin-tahan pala, hindi pala pinsan talaga, hindi mo lang nakaramdam na may something kayo nung guy? Eto na nga po. Nung minsan na parang lasing ako. Kasi hindi ko na matiis na tas gusto niya may mangyari. Alam ko na yun na mag-live-in partner pala sila. So, kinonfront ko siya. Sabi ko, bakit ka nagsisinungaling? Ginanon ko siya. Kung pwede naman na sabihin mo na diretso na ito pala yung gusto mo, hindi sana hindi tayo nagsasayangan ng oras. Sabi ko ganyan. Kasi hindi pa alam ni ganito na ano pala na nanginiligaw mo ako na nangyayari sa atin, sinala mo pa ako sa inyo. Sabi kong ganyan. Sabi niya, what makes you think na hindi niya alam? So, alam po pala nila. Nasa silang dalawa, open relationship sila. And then, nung nalaman na ni girl na alam ko na, doon na siya naging turning kasi nga, pinagbabawalan niya na kami magkita. Pinagbabawalan niya na kami mag-usap. Kasi sabi niya, alam mo na pala, tas parang okay lang sa'yo. Sabi niya ganyan. Doon ako nayamot na, sabi ko gano'n, okay. So ano talaga ang goal ng dalawa? So doon na ako nag-start, DJ Rafi, na isikreto sa kanya na nagkikita kami dalawa na, okay, parang gumanti ako. Para lang mabigyan ko ng justice yung ginawa nila sa akin. Ganun po. So, parang kami ng dalawa ni Guy, ang may sikreto na, sige magkita tayo, kung masabihin sa kanya magkita tayo, ganito. Ayun. Pero mag-bestie, mag-friends pa kayo talaga nito ni sinasabi niyang cousin niya or yung girl? Nung nalaman ko na po na alam pala niya at kasi para sa akin ni Jeraki, yung pagpasok ko sa kanya sa work, out of concern ko yun sa kanya. Yun na, Oo, tsaka ibig sabihin tulungan gano'n ko. nakalalim yung parang, alam mo yun, nararamdaman mong care sa kanya and concern sa kanya para ihanap siya ng trabaho, Opo. Kasi ang sabi nila sa akin, ang sabi pa nila, na-rape daw siya. Sorry for the word, hindi ko alam if okay lang po siya sa radyo. Pero yun ang sabi nila sa akin na may gumawa daw sa kanya ng ganun, kaya siya nabuntis, wala daw siyang panggatong ng anak niya, ganito, ganyan. So ayun, parang ako kasi, parang sa buong buhay ko, nung dinala ko, hindi ako nagdadala ng kaibigan sa loob ng office. Kasi nga feeling ko, sanctuary ko yun eh. So dinala ko siya, out of concern, tapos, na pala ako, lulukohin pala nila ako. So yun po, Oo, nung tapos nalaman ikaw ko lang yung yun, walang, ikaw lang yung walang idea na yun pala yung relationship na meron sila, na open relationship sila. Anyway, gaano katagal bago mo nalaman talaga na hindi pala ito cousin ng lalaking ka-eme mo? ano na po, 4 na buwan na. 3 buwan na siya nasa office noon. Oh, I see. Mm. So, up until now, nagkikita pa rin kayo nung guy? Hindi po, hindi na. In-stop ko na po kasi, siya may, hindi lang pala ako. Gawain nilang dalawa talaga na magdadala siya ng babae doon, ipapakilala sa kanya. And then si girl din, ganun din ang gawain niya. Kumbaga open relationship silang dalawa. So parang, na ako nung parang okay na po ako na, hanggang dito lang ang kaya kong sikmurain, ganun. Na ako sa kanila, humiwalay na pala na ako kahit nag-reach out pa si lalaki. Hindi na po talaga.
And that's a good thing ha, na parang alam mo kung ano yung gusto mong mangyari sa life mo. Mm. So, Yes po. so ano Sana mga po. mga realizations mo right after that? Ano po, hindi worth it minsan ang gumante or magstay sa ganong sitwasyon. Mas okay na mas matimbang yung self-respect. Kasi during that time, DJ, parang blinded ako sa gusto kong maramdaman nila. Maramdaman ng girl kung ano yung naramdaman ko nung una kasi blindsided ako eh. So, nung mga ganito, yung nag-pandemic, nung na-realize ko kung ano yung mas importante sa buhay, which is, kasi mag-isa ako dito sa Manila. So, sabi kong ganyan, ay, iba pala yung kapag mag-isa ka, tapos naiisip mo yung mga bagay na ginawa mo. So, yun po, realization ko, it's a waste of time na gumante ka kapag nalaman mo ginagawa na sa itong isang bagay na to. Mas maigi na lumayo ka kagad, dumistansya ka. Yun po. Wow. Uy, pero thank you sa pag-share mo ha. And sana kahit papaano gumaan-gaan naman yung mga nararamdaman mo na ngayon. May jowa ka na ba ngayon? Meron na po. Oh, happy naman. Happy naman to. Opo. Happy naman. Ayan. We're happy also for you and sana tuloy-tuloy lang ang pagiging masaya mo sa buhay. Thank you for sharing your top secret, Danny. Thank you. God bless. Bye. Diba? At least may mga realizations na ganun. Pero nakaka-mind blown lahat ng yun ha. So meron ba lang ganung talagang couple na open yung relationship tapos magpapakilala ng mga kung sino-sinong lalaki, babae sa buhay nila, tapos ang hindi lang nakakaalam yung mismong dinadala nila. Sabi ko nga sa inyo, okay lang 'di ba na mag tatlo kayo, apat kayo, 5 kayo, 6 kayo, basta alam nilang lahat na nag-e-exist kayo. At least wala kayong naloloko. Okay lang yun. Basta alam ng lahat na nag-e-exist ang lahat. Hindi yung merong isang walang alam. Kasi parang ang tanga-tanga nung pakiramdam ng isang taong maloko. 'Di ba? Parang di ka naman tanga, pero bakit ganun na blindside ka nung mga taong to? Or parang sinadya nila o intensyon nila na itago sa iyo yung mga bagay na to. And that is really hurtful, painful. Kasi wala ka namang gustong mangyari sa buhay mo kundi magmahal lang, mag-enjoy lang sa buhay. 'Di ba? Maging happy lang, maging payapa. So paano naman ma-achieve yung ganun kung merong ibang tao na nanluloko sa'yo? Ay nako. Anyway, maraming salamat sa mga kabisyo nating nakatutok ngayon. Bukas ulit magsama-sama tayo 9:00 ng gabi hanggang hating gabi. Dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nakapiling ang inyong basa princess, DJ Rakitera. This is Top Secrets. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!